Hi everyone! Welcome back to another episode of Marinate Kitchen. Today, ang ituturo ko naman sa inyo ay kung paano ang pagluto ng KUNGPAO chicken. At narito ang mga ingredients para sa marination. Ang first thing po natin gagawin ay i-marinate ang chicken. At sa isang bowl, paghaluin ang chicken, cornstarch, ang tubig, light soya sauce, apple cider vinegar, at ang asin. At haluin itong mabuti gamit ang ating mga kamay. Yung isa sa ingredients po dito sa pag-marinate is dapat Chinese rice wine. So since wala po ako nun, ni-replace ko po siya ng apple cider vinegar. I-set aside natin yung ating chicken at hayaan na itong ma-marinate for at least 30 minutes to 1 hour. At gagawin naman natin ngayon yung ating sauce mixture. So same procedure po, paghalo-haloin lang po natin yung ating cornstarch, soy sauce, balsamic vinegar, asukal, at apple cider vinegar. And then yung ating pong water. And haluin natin itong mabuti hanggang ma-dissolve na po lahat ng ingredients. Your info, isa sa original sauce mixture po dapat nito is yung Chinese black vinegar. But since wala po ako noon, ni-replace ko po siya ng balsamic vinegar. At kung wala naman kayong balsamic, pwede nyo po itong i-replace ng white vinegar. At narito din ang mga ingredients natin para sa ating pag-stir fry or pag-saute. So ready for stir fry na po tayo. I-preheat lang po natin yung ating oil. Then lagay natin yung ating dried chili. Sunod ang chicken. At pagkatapos, isunod ang sibuyas, ang bawang, at ginger. Lulutuin po natin yung ating chicken for 8 minutes. And then, dapat po yung ating apoy ay nasa medium heat lang para hindi po masunog yung ibang ingredients. After 8 minutes, pwede na natin isunod yung ating mga gulay. But take note, this is just optional. After 1 minute, pwede na natin hanguin yung ating chicken. Gumamit po tayo ng strainer para matanggal yung excess oil at saka para hindi po masyado mamantikan yung ating KUNGPAO chicken. At pagkatapos natin itong ma-drain, ibalik ito sa wok. And then ilagay na po natin yung ating ginawang sauce mixture. Habang hinahalo natin ito, makikita nyo na unti-unti nang lumalapot yung ating sauce. By this time, pwede nyo nang ilagay yung ating spring onion at ang ating roasted peanuts. I-simmer lang po natin ito saglit and toss it for a few times. Then we can turn off the heat and our KUNGPAO chicken is ready to serve. Napakadali lang po niyang lutuin, di po ba? So I hope you will try this recipe soon. And I assure you, magugustuhan po ito ng inyong mga family, lalong-lalo na kung mahilig po sila sa maanghang. Please hit subscribe, hit the ring button for our latest cooking videos. And of course, give us a thumbs up, comment, and share. Thank you. God bless everyone.